So yun mga paps, kumusta kayo? Bali, pakikita ko ngayon yung nire-restore namin na RS125. 2009 model. Siya po ay from Malabon pa. So yun, bali, 3 years ata siyang hindi nagamit ng may-ari. Tapos na-stock siya ng matagal. At yung mga parts niya ay malalaki na yung damage. Kaya pinarestore na lang niya. Pakikita ko sa inyo kung paano namin siya ginawa. Ito po at panoorin nyo mga paps. So yun, magandang araw mga idol. Bali pakikita ko ngayon yung i-restore ko na motor. Galing Malabon pa yung motor na i-restore ko. Pakikita ko sa inyo yung itsura niya. So yun, nandito siya sa labas. Ito yung i-restore natin. Babaklasin na natin ngayon. Ayan, pakikita ko sa inyo kung paano siya baklasin. Yan yung idol ko. Katago. So yan, ito yung mga sira niya. Ito yung itsura niya. Bali naka-monoshock siya. Tatanggalin natin yung monoshock niya. Babalik natin sa stock lahat. Grabe oh. Sama ng pagkapintura, kapal. Kulubot na. So yun mga paps, after ko mabaklas yung mga parts niya, engine muna yung nilinis ko. Medyo nahirapan ako sa engine kasi sobrang dumi niya eh. As in sobrang dumi. Sobrang kapal ng mga putik at saka yung mga grasa niya. At saka isa pa, ang dami niyang pintura. Pininturahan din yung engine niya ng Pilox ata. Kaya ang hirap tanggalin yung itim. Grabe. Yan, ang dumi ng ilalim. Yan. Nakita niyo kung gaano kaitim. And then after nun, nilas ko naman yung makina. Then nirefresh ko naman yung engine niya. Sinunod ko na yung engine detailing.
So yan, tapos na po siya. At yan, ready for pick up na siya ng may-ari. So yan, ito po yung rear set niya, yung pull shifter. Yan, yung pagkakakabit niya, medyo kailangan po talaga pulido. Hindi po siya tumatama dito. Sa kabila, ganun din. Tsaka kailangan pantay siya. Yan. Medyo iba ang gulon niya sa video kaysa sa personal. Yan. Naglagay po tayo ng bracket dito. Yan, dito. Hindi po siya naka-welding, naka-tornilyo lang po siya dito sa tornilyo ng shock dito sa taas. Para in case na gusto niyo magbalik sa stock, mas madali pong kakalasin. Available po pala sa Shopee yung aking bracket para sa shifter, yun dito sa taas at saka po dito sa baba. Yan. So yun, search nyo lang po sa Shopee ko itong bracket, and then yung Shopee ko po is Tolits MC Parts. So yun mga paps, napanood nyo po kung paano natin siya ginawa at kung ano yung mga piyesa na kinabit natin sa kanya. Pipick up na po siya nung owner. Fully paid na po siya, and then gusto ko sanang i-price reveal. Kaso nagpaalam po ako kay owner na kung pwede i-price reveal natin kasi marami pong nagtatanong kung magkano po nagastos niya dito. Ayaw po niyang i-price reveal. Kumbaga, wag na lang daw po muna natin sabihin kung magkano ang halaga ng motor niya. So yun, maraming salamat po sa inyong panonood, sa inyong pong pagsuporta sa ating YouTube channel. At para sa hindi pa naka-subscribe, please like and subscribe.